This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Itong lugar na to yung pinakagrabe talaga, yung mga bahay dito. Doon daw 7 na bahay talagang walis, wala. Tapos marami pang mga bahay dito. Talagang tinangay ng baha. Yan, bahay daw nila dito, walang natira, no? Then yung iba, yung bahay nila, wala rin, ano din. So grabe, no, makikita niyo yung mga puno ng niyog, tapos klase-klase ng mga puno, no? Yan, makikita niyo kahit malaking puno is naanod na. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine.